When there's no more hope is left in me, it's my way, and I'm always lost. There's nowhere else to go. All I do is fall in me. You. Hello guys, good morning. Ngayong umaga po, pupunta tayo sa Tinambak, Buyo, Zone 1 para kunin yung mga box na pinadala natin na galing Manila papuntang Bicol. Yan po. Subaybay nyo po at panoorin itong video. At hindi pa po kayo nakapag-subscribe, subscribe na po. Like at mag-iwan po tayo ng comments at share. Maraming salamat po. Good morning ulit po sa inyo lahat. Ayan po, sa-juray muna kami. Lingon naman sa likod. Lingon naman, juray-juray. Juray-juray sa swimming. Bilis ko yan. Doktor ko yan. Bili ko ng doktor ni Tia. Ito mo, kakain mo na daw sila. Ayan po, gurutom na sila, gurutom na. Lalo na po yan si Manijera, gutom na. Gurutom na. Papakain ko yung aso. Ito. Susunod yung aso natin. Sa plastic na lang. Easy din pala siya. Kabidyo to ta. Ay, binagsa na mamaya na. Ayan, ang tatakaw Gutom na. Anak na. Wala na ang tada. Akit na kami sa taas. Diyan. Ayan po, packet kami sa Guerrero compound. Ayan, packet kami. Talaga na. Ito mabilo ka ito. Grabe ang akyatin. Ay, gutom na. Yung kinain namin sa McDo, obos. Kakain na naman ulit. Yan na, nandyan na yung service namin. Kumagat ka, Jeep, Pinil. Yan, nakakit na rin kami. Doon ka sa rayo. Doon ako naglalakad. Cut mo na. Yan ang naripan niya sa Tinambak. Say hi. Shout out naman, shout out. Para ano? Kuha pa kayo ng TV. Pangatlong TV. Pangatlo na. Wala niyang bawi. Huwag mo niya kagaya. Oo, siyempre naman. Kuha naman ng TV. Dali na. Bigat-bigat doon. Pangatlo. Pagkatilaw mo na galit na akin. Pangatlong TV. Pangatlong TV. Pag na-route pa yan, habot talagang magpainom si Manny William. Pagupit ka dito. Ayan, Bilo. Pagupit ka. Bilo si Jim pa. Hindi naman sura. Lang eh. Wala. Karibus pa eh. Pinalang ako. Mamaya, magkano yan? 20? Sige.
Tandaan niya. Isad ka na lang. Isang daan. Home service ito. Oh! Set ka lang, Mark! Oh, ayan. Ano lang magupit, may reason din ako. Kukuha ng TV, pangatlo. Pag narot pang TV, mayo na. Ako na! Isad ka na lang. Madulas. Pantulong TV. Pag narot pa yan, habo na talaga magpag-video si Kuya William. Pangatlong TV. Mas mali ito, flat screen din. Dili para sigurado. Oh. Itali mo na dyan sa ano. Oh. 110 lang yan, 110. 110. Pangatlo na yan. Pero di ba limadali ang TV ko? Huwag lang yung TV ko sa May aram ka man? Natututo na? Hindi lang na yung siyang isda. Ano, pag ako nagpatagay niyan, tatanggi yan. Sira na pala. Ayan, si Mark, pag na-route na yan, ikaw may diferensya dyan. Si Mark ang may diferensya dyan. Yari ka dyan, Mark. Nanahimik kasi yung video okay na yan, bukas lang bukas ka mo. Napicture lang ka po. Nag-request ka pa to. Oo, kung may magkasalanan, ano? Oo, na may video. Oo. Hindi na kaya, oh. Oo, saan ang punta yan, oh. Oo. Ayan po, may nahuli kaming manok, oh. Manok. Kakakatayin namin yan, yan. Huli. Nagkakanta na si Manoy ng ano, pagtali. Uy! Okay, so, Papatayin ko daw. ano, dakulao na, tan. Binata na, tan. Hindi na tan. Binata na, Takbo. Hindi mo kabitaw. Video naman to, video. Si Mark. Si Mark para Si bulang. Mark, para bulang. Akala ko lasinggiro. Lasinggiro. Babaero. Babaero. Lalakiro. Kanto. Pagkatayo. Pangkatay. Tinulan lang. Tinulahon mo na lang. Tinulan sa pabayas tapos ang taglan. Salamat. Te, amayan mo nga ito, te. Amayan mo. Yeah, ang tao. Amay tayo. Wag ano, kamuting kahoy. Yun nga po yung pinapakain namin. Pili yun? Apo, pati saging. Saging yun. Kangkong. Yan po. Yan si Ethan. Binata na. Alam, pagalitan kayo dyan. Pagalitan ka ni Dad. Meh. James. Meh. Kukuha kami ng buko. Ababa ang sagot, ababa.
Yan o, ang dadaya. Kanina pag kumukuha ng buko, sila lang kumakain. Makuha na ko diya problema. Kaya mo daw, malaman na eh. Malaman daw. Kas bago pa nagkukuha.